Ganun mo na to, babe. Lang yan. Then, makalang magal. Pero pa na din na ano, sa Meron dito.
Yung may Microsoft Store. Diba? Hindi na tayo, no? Ako na. Dahil ako plastic sa yelo. Yan lang. Water dito. Hindi, nagtuturo ka na. Dito ko lang dito. Tapos hindi mo pa sinasita. Paano ba dito man? Yeah. Plastic. Plastic sa yelo. Tapos, dito ako sa iyo pa. Nag-load mo ka man.
Pwede kayo magpapano? Sabi, Ay, mapag-book out. wala. Kaya sabi, Ano ano po yan? Apat. Ito lang. Ay, 220. Apat. Apat wala mo. Pwede. Tatlo, pero apat mo. Ano? Kaya, Apat. 150. ay, so 1 by 1. Sapo.
Yeah. Saan naman nakaibot yung pagkakataon? Dapat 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 Tagal naman dito pala. Sabi mo ko, tapos pa naman sa Pag-apply ko kaya,
Yan, nabi ako sa nabi mahabol kayo. Ako sa naman kayo. Ano?
Ano kung saan? Kasi baka member print po. Wala yun. Ano, saan ko punta po kasi? Kaya yan. Oh, kasi saro lang din pa. Siguro ng sarong takis. Vincent,
Pagka-print mo, ano, i-delete mo. I-delete mo. Ay, sa po. Delete mo. Ayun lang. Ano to? Ayun. Saan ka malaki to? Opo. Kapwa lang.
Oleh magkaiba yung natin ng ano ito, ano tayo. Dahon mo na sa stop. Ha? Ano ba yun? Mapapuntad. Yan. Sa kambutin. Ah, hindi. Ini? Ha? Ini? Oo. Magkaiba kami na ano sa India to sunod sa ano sabi. Ano ko ma-edit? Sino yung mga sila? Hindi pa. Kaya hindi. Kung ako, sarap na naman ini sa mga kabuhan na tinitibo nito. Angel, na-stress. Oh, mo na magbabago. Maski na so lesbian na dapat ano din siya. Sabayan. Oh, ano na siya. Ano yun? Kumusta mo? Ako ko dyan sa Vincent, tigsarong ko pun ba? Ano bra? Ako na? Arog na sa naman. Wala yun. Sikat na sa namin dati. Hello. Ano yun ni? sige ano ba? Kunti mo. Pero baka din may pag nainig. Grabe naman nasa dayo pa. Lawon. Tanga makamasa. Ano mo dumi niyo? Paano rin maaraman kung sino ang masunod sa mataram? Ay, hindi. Dahil na, Halata. Ano kami positive? Hindi pa. Oo, sige, wala pa naman pala. So, grabe naman. ginibo niya. Tigpakataron niya dito sa kasana init at sa. Grabe na. Hindi na ba tayo daw? Sabi rin na ano, ito. Okay. Na-stress si Bishop. Araw dagan pagdaraw siya.
Hindi nalagod, ano na, magiging 65 nito. Dahil ma'am, dali na. Sa ikumpleto mo na tagtaod. Ako yun, sabi ko. Uy, baka lapit ka. Kasi pinako,
ano, Bakit certified sa agad at kapag naman yan? Ako naman nag-certified. Oo, saga. Saga ang mayroon ko. Okay, nakala ko. paano yung sasama sa kasuit na. Dahil, dahil ako na yan. Nasa saga. Kabayaran ba yan? Ilan ba? Ay, sumali na ako. Bayaran lang. Uyo, natin ka mo nag-ano. Pero, ano mo ako gwardiya? Yung sa DNY pala. DIY. Sugat siya. Ano ka na, 5 bilog? Saka, May kami na bilog? nakaya sa bilog. Dahil na kaya. Dahil na kaya. Iya so tong ano muna. Nabas mo tayo. Bote yung 20. 20 lang. Dahil pag matutukoy.
kami nasa kami. Kapwa. Kapwa. Lumpia. Tapos kami nagkaon na sisi. Dahil harap na bagang cellphone ko. Dahil naman ako mag-cellphone. So, walain ko. Tapos, baril sa likod. Makanak mo ko ade. Mati kaso sa na madjohid ako dyan. Di ko ang nakamrat ako kanito ko. Saday na ito. Pero naglabak ko ulit ako. Multis papaluwas niya. Kasi kayang udot niya sa nakuha. Kaya dati nakakulong ito. Nakakulong. Uyo. Kung sabi nga nito kay Halo, gamit ang kung aga, pagkaralit ng mga kailangan. Kaya ko na ako. Tapos, tulog naman ako. Mas magmata ko alas 5. Alas 7, tulog naman ako. Marami na marami. Talagang pahingalot talaga. Pero ito so, ilo naman, at agaro, binilang ko, doon sana. Okay. Alam mo, Kaya naman kasi sa ako. Balingan sa. Inalaw ko dyan, so, iba-ilig din magamit. Iba-ilig din. Kulang tigawa. Tulo. Doon si Mangan. Tagan. Ano mga karing gusto sino, no? Ha? Tayo palit pila? At tayo pa mga karing gusto sino dyan? Surat, no? Nagilog ba ka? Nagilog naman. Gabaw?
Kaya gusto niya ako. Yung para yung sila, Makaragos ka na ba, boy? Mamaya pa? hindi mo yung yelo ito man. Ang sulit na ko na nakili naman ito. Nag-deliver na dumaan. Presentation. Ang sabi nila. Wait, kaya sa Manila na yan. Naaga pa lang gusto na stay na sa nakamawa nila. Ha? Ayun. Ayun, mga ang pizza siya pa. Ang pizza naman ang pizza na. Wala po rin. Ay, bakong ko yan? Nakakaluwas. Alright. Parehas mo sa nakawa ng kanya. Dapat, ipamulat mo sa iyo na ang kita niya dyan na halangkaw. Tapos, halangkaw man ang gastos. Mas maray pa siya ang kita. Mababa ang kita. Tapos, dahil ka mong tigbayadan sa harap. Nakuha niyo duman sa San Vicente Suharong. 10 years pa bago ka mo magbayad sa 10 years pa bago magbayad sa harong. Babayaran natin ko yun.
Ito lang po, hindi mo cellphone. Hindi kung ka kuya. Tawag ka. Iya, kasi giling ka na sa nagsibilan. Sa kanya nagpaprint ate. Si Vincent kanya nagpaprint to ng Angel. Bilingin nito Beyonce. Beyonce magaling. Ang spelling, B-A-O-N, C-Y. Beyonce. Ikaw pa sabi. Kaya talaga. Tap na. Unahin mo po yung tap. Magawa ko dito.
Nagagamit ko ng Boboy! Palain mo Boboy yung drum. Napuno mo na?
Tuloy mo ko yung hirap. Tuloy mo ko yan. Mabantay dito. Magawa ko dito. Walang tao dito, boy.
May na akong plastic. May na akong plastic. Pero gusto mo kung kumawala sa di mama. Magbili ka na lang, Buboy. Magbili ka. Sabihan mo na lang ako pag maalis sa Ruya. Ikaw ka na?
may hilo, boy. Eh, Ano po? may hilo pa? Alam. Datay may ano pa? Pera data. Napulo ka. Ikaw. Ay, ito mga alam. Nakaman. Plano rin yan. May naghanap, pag sabihin mo wala.
Kasi walang ganun.
managawan. Pati kanta. Ha? Anong bulong? Pink, River. Yan na sana. Parang sa ipon mo naman magkano pa din, ha?
Kapinayang. Kasi ako mga sapo. Oo. Ilang ko kami guwapa. Kami nagbakal kaya. Tulog. Lagi mo ba? Hindi ko ba? Bunso? Saan mo nakuha ka naman? So, 35. Mga ano, alas 3, maaga. Joke lang. Amoy na din. Tama yan.
Tapos kayo walang bukan.
Sampan. Ayaw ko sa'yo yung cellphone ko. Ha? Ayaw tayo mo? Dara mo?
Lubuyo. Busy pa tayo. Parang kinatag, parang. Ano na kami? Magmanood din. Okay, sa train. Meeting. Iyo, kay Bawal. Bakal mo lang ako. Nakagbago. Diyan po lang ako siya. Mag-an. Sure. Hindi, okay lang dyan. Hindi ako sila na ito po mga Dito, para pagkuhan, try ka mo sa tao. Ikaw pa. Open sa one. Open lang. Open mo lang. Bulong na meron pa. Match ko dito. Match. Wala na yan. Yung nasun. Ano ba yung bringer? Not bad. Oo. Kinayan mo ka ilo sa imo magsuda. Pagsulot. Ano? Maulit mo? Diretso ka niyo. Iraw, tama. Pagka sa may gata. Mura buka din sa. Nagilok ka niya mga ito. Bigay mo. Ano sa yung bala na yun? Anong nakamo? Ibig ba duro ko na lang ang duwa? Anong oo? Ay, kadayo. Kaya umiyo na pinapawa. Kadayo. May puro lang kita tanga. Ito sa kita. Tanga ini. Ano niya ini? Ano mula? Paro iki. Meron ako wala ko pa. Uy. Baby ka dyan. Ano, hindi mo na. Hindi mo tayo mo. Wala storage na. Pero ito mo. Ito. Isa lang nga eh. Ah. Makasunod na mo. Ano ito siko? Ay, ito rin. So, ano. Dari ka. Ito ka pangasod delta. Isa sod. Isa na sod. Ah. Ay, wala na. Pasali ka man. Ano ba yun?
makadurog ka man. Sarap ka na sa baba. Ikaw talaga, balik ka man nagtibay. Buot. Ano na mo? Pwede na kita. Ano na nga, ikaw mo, tagal niyo. Sudah datang. Eson. Parang kayo. Di mo na kamo. Di mo na nga, di na. Tagal niyo. Hindi na nga, ano yung sa kuya? Kaya yung taon, ako lang may business. 6 years na rin yun. Account ko. Sinanta. Insan. Verde. Box. Quando puoi. Password kinita. Ay, Azul. Ay, Azul. Uy, naka-invite ko na na. Kanulog ko. Bye, bye. Ano ba, Sword? Dating gawi. Mararap na dyan. Okay naman. Ikaw pala ba? Apat na dala. Wala ako maka-open nga. Kasi ito saro. Pagkita ko naman nag-guessing nga. Kasi ito saro. Hindi na malo? Hindi na malo, Jason? Hindi na malikod ko. Hindi na malo, Jason? Hindi na malo, Jason? Kasi ini. Kasi ito. Tama na po sa kuya. Ano po bon? Anong sa kuya? Alam. Ina! Butak ka sa swat. Sabi mo di mo tatla? Butak ka. Sabi ko kang nahihili nga, ikaw mo. Butak ka. Ano ba na pa kayo? Ay, tala po. Baba mo parts. Ay. Kaya pa, taralikod kaya ka nga, di karay, ha? Ano sa kuya? Ano ba mga service mo? Karay, ako mo. Ayan, naka dyan. Basta ka! Yan po po! Ano ba? Ano, lumas ka dyan. Lumas ka. Yup, sa kalikudan, ang pangan. Maluwasan. Tingka, di ka nang kasad. Ay, ako. Di na po ito pa yung mga
Sunod. Lapit yan. Pakalikit ko. Sige, dito. Napaulawan. Di awan na ito. Sino ba yung matutunan? Uy, late pa ako. Utak na. Serious pala yan. Pero, ano?
Tama na yung Cristernoy. Pula-pula pa kaya ka? Sana all ex-con. Nandi baka. Oo. Pinakagawa sa mga dito. No. No. English. Mag-mistake ako nga yung sila answer ko number 5 na hayo. Nasa bulan sa answer ko. Uli ko, dalo. Mga yun. Bumusi siya, nakalibuka. Pizza na ko ay mobile pa ka. Kailangan Morot. You know, hindi na ganyan. Hindi na ganyan. Hindi na ganyan. Right. Peter. Biscuit. Bakit hindi siya nakakatay? Hindi ako dito. Ari. Oh my God. Again, magdalo. Nandi. Big Try sa mo, na. Pero wag kita. Dahil na, ayun na. Log ka na. Pero wag kita, pagpino kita. Ano kita son? Ha? Wala. Wala. Ano na din? Wag, di ba tulog mo? Kaya nga, tahan. Tetra pa nga, napagamat na. Oh, ikaw pagabat. Ay, bulag ka mo. Ano na ako dito? Good na. Ay, mara. Good na. Ano na, kambing. Tama kami dito na. Ano ka nindog? Ay, una ko pa kami pa. Pa, oh. Nagdaga mo sa naman. Magdaga. Nine. Kuya na nga, nano. Kuya na yan, o. Yan. Yung. One. Talagang
Iba nakasod. Dati, tigo-tigo pa sa mga. Mahilig na dapat maggalaw kung kaliwa. Ang alas na nga, kayo. Balik ka lang sa ito, ha? Hindi ko ulam, bayirin ko rin. Ito talaga, di ba? Okay. Okay. Kay ano, Ano ba, Udol? Ano ba, Udol? Harap na. Pangalan na kalaw. Or, di mo yung pangasipa, ano, Sol? Ako, Big Denmark. Di mo lang ako pangasipa. Ay, kapag, pero ano, ay, kaya ine, lao. Yawan. Sinan ako. Amat na eh. Kung kadentag, black gas ko na black gas ko na. Sol, sino Sol? Wala, dapat nga ni kita. Apat zona, tama ka. Hindi ako Sol.
Kasi magugas ka sa Indo. Na kanya ko lang. Maganda. Ay, natuwa ko talaga na diba? Agad ko sa live ko. Diba, teka sa live? Binasok mo. Hindi bisa ko, hindi naman. Ay, yung... Ay, wala nga eh. Gusto mo, hindi. Ang ID na yung buhay. Ay, nga, yung buhay. Nag-turn ko lang. Ano, okay lang ako. Yung ko lang ako. Parang gumawa sa limutan. Di ba? Kasi nga dito na walang iwanan. Mga kaibigan. Kaya natin to eh. Wala mga. Hindi soul ko magpupuntungan. Papusungo ka naman doon. Dito. Kaya, kaya, kaya. Dito, wala dito. Wala dito. Ay, kaya na. Yung Wala doon, hindi mo kami na. Base, base. Doon, doon. Hindi doon. Doon ka kayo doon, kayo ka doon. Ano si Por? Hindi ka na. Hindi na ano. Meron na tumingin na tumingin. Ano na kayo dito po ay. Pag di mo riyan, hindi no. Ano? Tama yun! Ito. Ito nga na yun eh. Inspire. Ito nga. Hindi mo na kamay. Ito nga dito kung mark ang food. Dahil game. Game. Hindi ko tayo eh. Baka talaga araw-araw ka siya pag-uman. Manghula din ang tayo sa inyo nalaman. Dahil nag-ano kaya ako, pero sige, ay, ito ka pa lang. Ayan,
hindi! Ganun na. Kaya, ganun. Ganun na. Kaya na. Ako ulit talaga mga ayun pa. Ako ulit talaga. Jadi kalau kita lihat di sini, kalau kita lihat, ini itu masih betul gitu, apa sih ya? Takut dah, sampai nilai, sampai kalau berpeluang dengan semua, bawa sebentar, bawa sebentar, itu adalah lumayan na Jawa, yang kau berdoa itu, itu, waktu itu, ganito na dyan. Kung tama ka sa trabaho, ya udah lah ya yuk satu yang kayak orang kali ada orang dapat tuh kayak gitu lihat itu ini lebih lebih orang bukas ang ayip na ang tiktok pa yung yaw dito go yun yan mo bukas yan ulit nga di ka tingnan no ayan tuwid na kita ayan Jason kami dito daro baka mo jangan todo ver todo itu ver lagi sama lagi ya pero ada yo malah itu jangan perlu yang
Kaya kami na, punta ka talaga rin, tumakbo ka nga. Hindi kayo makawan. Ay, ito yung araw-araw. Hindi na ito baba, parang naman sa'yo, window na. Ako dito, okay. Ay, kung may naman ang ito, ay, ay, piningan. Hindi pa, ay, sige. Mo, ano, Ikisip mo naman siya. Siguro ito na lang. Ito, siguro naman, tanong ano dito natin.
Ayan, pwede. Hindi naman ito. Ano dito? Ano dito? Eh, doon mo sa eh. Nandiyan. Yan. Sabi dito. Hindi naman natin. Hindi na nakakabuka. Pagkitinda. Ano mo sa eh? Okay. Ano? Wag na wag sa eh. Takbo mo na yun. Sumo, karambal. Hindi naman ah. Okay. Ano, Billy? Sabi ko yan, Billy. Bye, bye. Oh, tara. Ano, nakakabibig sila. Mira, bakit tayo nagbala kaya? Doon. Tumakbo mo na doon, napatid. Sabay. Sino?
May pero may dua. May dua. Yung nakakakuha niya dyan. Balik. Hindi pa nawa. Yung nabisin na, dua. Ayo doon, sa taas. Sige, nagigit dyan. Sila, dua. Dua, sipon. Bunday mo sipon dyan, agad. Ganyan mo alay mo ginagawa. Anong window mo ito? Mga job. Diba?
Mag-match na sa ganito. Ano ah? Mag-aray ka dun. Sarap. Takbo na nga dito. Buwak mo ka. Dito pala tayo. Ako, Berat ka. Nagdurugo. Kasi ganun. Why mo ka
big gagalingan mo. Pero gumawa ka. Wala mo ito. Dito mo ay dito mo ayaw. Hindi mo yan. Hindi. Hindi daw lang video. Pag TV talaga ang ayaw. Maganda ang maganda. Bigya, bigya. Hello! Duli ko nga, yung ayos ka. Ano ba? Ayun, pinagdala ko doon, nagbuhay. Hindi mo naman. Talaga. Talaga. Ay, wala. Ano? Siguro ko, di ba? Ano na, di ba? Hindi ako na mabibigyan. Wala ako.
Ipon, bandito, zipper, ipon, dito sa atin. Mamalit na naman na ayos. Pagkadating lang, so, jadi gini, gusto mo, date na sa karayo, gusto mo lang yung karayo sa gusto ko ako. Ay, dito na kulit pa ako karayo. Eh, dito na ba? No, dahil. Ayun lang, ayun lang ako. Ayun lang, ito talaga mahal. Oh. Ay, di mo talaga. Yung mag-aaral na ito po 20 ba ito no? Yun yung balik ako. Kasi kita siya si Nice. Maaari bang magtanong
Babal. Mo ba matagal na kitang inibig? Matagal na akong naghihintay. Ang sige talagang live. Madahiling na batang iskab. Ka. Holy. Ako nga rin puta, daina na kikiro. Ikaw, tingka. Ang puso kong ito'y aralan. Nagkakaran na. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Wala ba? Maaari ba magtanong? Alam mo ba, matagal na kitang iniisip. Ganon. Dua. Alam mo ba, Gaba. matagal na kitang iniisip. Ganon. Kasi dito, pag-win. Hindi na ako nagdaan. Kaya pala daan. Uy, natunay. Tignan naman. Pangadi. Pangadi. Hindi makakat... Pangayo. Alam mo ba? Bro. Pero, makakain na sunod niya lang ako ngayon lang. Para kanya. Ganito pa kayo. Alam mo ba? Muli ba WhatsApp? Kausap mo yan. Tara. Masay?
Alam mo ba, matagal na kitang hinihingi. Akong nag-iinda. Ngunit, meron na kitang hinihingi. Kung hindi mo
Quick ka naman. Bridge sa ruwa. Bridge. Wala dito bridge. Sa mga sa nakakakyan dito sa may soldi po dito. Wala. Wala. Yan. Sipo, pati sipo. Ah, dito pala na yung tatapit na yung minute. Yan ang pala yung sabi. Hey, hey, ano? Hey, oh, na. Ano nga? Ano yung isip ko na nga? Gusto mo? Uwi na? Ako, nung nakikinig ako ng flash. Nakikinig ako nga eh. Oo, ay ako, lumarawas ka son. Hindi nga, marawas ka nga eh. 39. Hindi, ito na. Okay. Hindi naman naman, eh. Diba,
Balik sa Kuya Cards, kapag. Sipon, pati na sipon ka. Sipon lang. Bilas na dyan ako. Wala ako. Alright. Range, range. Range. On. Ayan. Yan ako naging pero yaman magandang dito na po yaman ayun. Binobos sa video. Ako mo, lol. Puta nga. Okay, ganun. Hirahin ka. Ano? Ganun ba lang sa palo? Ano ba yun? Ano ba yan? Luwa?
Patas na. Wala na eh. Ay! Wala ba?
Oh, alas 6. Sobrang ulan. Sobrang alas 6. Sobrang ulan. Kaya hindi mo kayo. Mga balang ka. Diyan sa A. Na? Diyan sa A. Buwan. Ito din ang mga kaya mo. Kaswa. Ito. Buwan. Yan. Buwan. Ito ka nga. Yan, likod mo. Likod mo. Ikaw. Wala. Ha? Mga ba? Hello.